Good evening, everyone. Welcome to our Hope Talk. And we have a very special guest. Ayan, I'm so excited kasi, number one, we're from the same province. Number two, schoolmates kami. Well, siguro hindi kami napang-abot sa school, but we're from the same school. <laughs> I think siguro I had around, siguro si Sir Fred pala yung pangalawa na from my previous school noon. No? So I'm really happy and, and proud of the same time. No? Kasi Siyempre. Ayan. Anyway, so let's welcome our guest today. Straight from Finland, ato to si Sir Freddy. Ayan. Yeah, so let's welcome si Sir Freddy Marquez. Hello, sir. And of course, no, I wouldn't miss the ano, you know, opportunity to, to greet you. ano, you know, may dahil hapon. <laughs> Thank you po. Saan ka, Sir Fred, ngayon? Currently, di sir, dito ako sa Finland. Alright. So, Finland. Patagal ka na sa Finland? two years oh more than two years na. More than two years. Okay. No well, Uh, one interesting thing about Sir Fred, no? kasi uh, I think when we released yung congratulatory message, kasi ang daming ano, like, I, I think uh, since Sir Fred has been our client for, for the longest time na. like, I think I saw yung post way back in 2019 pa yata yun. It's like, IPAS is congratulating si Sir Fred. Yeah, for... kasi talagang, yeah, so why right. kasi An... yeah, I love IPAS. Oh, ano anong, anong exam sir Fred nung 2019? Ano ba 'yon? Dubai o oh... actually sir, first kasi na license ko sa Saudi Arabia sa nursing technician. Then in-upgrade ko yung license ko into specialist. So hiningi ko yung guidance ng IPAS. Sila yung nag-process ng documents ko, sila yung nag-data flow, tapos sila yung nag-schedule din ng exam. Then since naisip ko na kumuha na rin doon ng mga exams sa Middle East para ako kung saan man ako pala rin mag-apply ulit at least hindi na ako kukuha ng exam kasi doon lang din patutungo yun ikukuha ka lang din ng exam. So again, hiningi ko ulit yung advice na IPAS. Mostly sila talaga ang nag-process ng documents ko nag na lang talaga ako. ah <laughs> <laughs> uh, that's nice, though no? Ang haba na, ano, Sir Fred, no? Ang haba ng, ng relationship mo kapag with IPAS kasi for the longest time, like, yun nga, lahat ng licenses mo na andyan sa Middle East, yan, so, we're so glad that IPAS has really help you in those things. Well, before I forgot, no? Let me ask you to to share whatever ano, uh, personal and professional info that you can, no? this your, your classmates and uh, the viewers can know you naman. First, nais ko munang batiin ng magandang gabi sa Pilipinas, magandang hapon dito sa Europe at saka sa Saudi Arabia. Kung una sa lahat, is ko magpasalamat sa IPAS, sa mga uh, educators. So, my name is Freddy Marquez. So, nagtapos ako ng Bachelor of Science in Nursing sa St. Gabriel, Kaliwa Aklan. 2003, and then hindi mo na pumuha ng board exam nung June kasi yun ang kasagsagan ng pagchange ng board of nursing sa Pilipinas so sabi ko malamang magbabago yung set ng question so i decided to take the ano yung board exam ng December. So, nag-self-review ako. Pero doon ako sa Maynila, ako nag-review at doon na rin na kumuha ng board exam. And then, after passing the local board, nag-apply ako sa Chinese General Hospital. So, at least ka-one year din ako doon. And then, since na hindi talaga enough ang salary ng private hospital at that time, So, nag-decide akong mag-resign sa hospital. Then, since gusto ko kasi na subject, field ng nursing before it's yung maternal and child nursing. Since ang Dr. Jose Fabella Memorial Hospital, nag isang hospital sa Philippines na ganon ang specialization. So, nag-try ako. So, sa awan ng Diyos is na tanggap naman ako doon. At ang kagandahan kasi sa hospital na yon is meron ka opportunity na kumuha ng board exam para maging registered midwife ka. So lahat ng mga nagtatrabaho sa fabelya is kailangan registered midwife. So nag ako and then sa ng Diyos, eh, kumasa naman sa board exam. So naka two years din ako doon na na-assign ako sa iba't ibang department, OR, PACO-DR, kasi every six months ang rotation eh. So last na uh, department ko is Nico, so talagang hindi ko kinakaya ang ang pressure kasi alam naman natin sa public hospital talagang ang napakaraming pasyente talaga. So, naka two years din ako doon and then I decided na mag-apply abroad. So, nag-apply ako sa Saudi Arabia kasi ang Saudi Arabia kasi ang pinakamabilis na puntahan ng mga nurses eh. Nag-apply ako unang una sa Riyadh. So, naka two years din ako sa Riyadh. na na ako sa pako pa at saka sa operating room for two years. Then I decided na umuwi sa Pilipinas after my contract din. Nag-apply ako sa government hospital sa, sa Saudi pa rin, sa Jeddah. So, 12 years na nagwork work doon sa operating room as a head nurse. And then, after that, most of my years talaga is nag-work ako sa Human Resources Department kasi in, in preparation na rin doon sa Sibahi Accreditation. Kasi yung hospital na yun is yung first na pa uh, accredit sa Saudi Sibahi, which is yung Saudi Sibahi kasi yun ang local na accreditation nila. So, doon ako na-assign sa Human Resources, then isa ko sa mga responsible doon sa pag-scrutinize ng personal files. And then, 12 years din ako dun sa JEDA. So, napag-isipan ko na mag-apply sa Canada or sa Europe kahit saan man. Sabi kong ganyan. So, ang pinakamabilis kasi pumunta ng Canada at saka ng, ng Europe, kailangan mag-histodyante ka eh. So, dalawang in-applyan ko, Finland at saka Canada. So, kailangan kasi ang Canada is nandito na ako bago yung reply nila sa university at saka napag, nakapagbayad na rin ako dito. So exit re-entry ako, so hindi ako umuwi ng Pilipinas. That time kasi pandemic siya, so natatakot ako kapag umuwi ako ng Pilipinas, baka pahirapan makalabas ng bansa. So exit re-entry ako from Saudi Arabia, papuntang Finland. So nag-aral ako dito ng nursing, one year and six months. So kasi dito, para makapag-practice ka ng nursing, kailangan mo talaga mag-aral. Eh. So, ayun, graduate na rin. At saka, glory to God. So, nakakapagtrabaho na rin dito. Kaya sir, ang dami mo ano no, ang dami mong inikutan no as I, I mean like oh, oh, wala well, sining dun sa ano, na, kubaga yung progression ko baga nung career mo as a nurse no. It's like yung typical na Filipino nurse noon no, no? Ng mga like uh, like siguro mga more than 10 years ago na yun nga sabi mo it's like the the easiest kasi na puntahan ng mga nurses dati is Saudi until now no and for sure marami na sa iyo dito sa mga ano sa mga students natin kasi we we have a significant population ng mga students natin ngayon na, na are based naman in in the Middle East and ikaw inikot mo lahat ng exams ng Middle East <laughs> siguro <laughs> nakompleto ang, na kompleto mo yung, Arabian Peninsula <laughs> kasi naisip ko noon sir marami akong ina-applyan eh na-apply mm -hmm. ako sa Dubai, tapos na-apply ako sa Abu Sabi ko, kung saan man ako matanggap dito is eh, kailangan ko na kunin ang exam para hindi na hassle para sa akin. Oman, meron ka rin sa so, Oman? <laughs> yes, sir. <laughs> Kompleto. <laughs> while well, I was reviewing kasi kanina yung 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 ano yung yung info mo sabi ko parang ang haba nung no, ano ang haba nung no, listahan ni Sir Fred sa mga exams and like uh, pinag-aralan no sabi ko hindi kaya to napapagod mag ano, mag-exam noon kakaaral actually sir habi ko na rin talaga yung magbasa tapos ayun na rin talaga siguro yung stress sa reliever ko yung yung pagbabasa and of course na no, nag -pay, paid off lahat yun no know. well maganda yun no kasi kung stress reliever mas reading at is reproductive din at the same time tapos yun, nga, therapeutic din sa iyo no so that's, that's really nice well si Maura Racial bookworm din yan siya <laughs> may lag niya si si Ma Racheya magbasa ng book i am Racheya uh, you see her and then she's really excited to really listen to you kasi yun nga no i was really going back to sa ano kanina is like she, she was really proud of you nung no, nung no, no, nalaman niya nga na lahat ng licenses mo especially sa medical is is like I was played a part there. Tapos yeah. un until umabot ka na ng Amerika. <laughs> so, very interesting journey. Well, sir, I mean, kahit kina pa no curious, no? I mean, why Finland? I mean, well, nauuso ngayon yung Finland. You will see kasi ngayon, minsan may yung nga, maraming nag- uh, nag na, okay, pumunta ng asay sa Germany, is there's Finland. So, paano ka napuntang Finland? Ayun niya po, sir. Kasi, dalawang, yung inapply ko kasi talaga, first ko talaga is yung gusto ko mag-aral sa Canada kasi yun ang pinaka mabilis na pumasok ng Canada ay eh, kailangan estudyante And then, matagal yung response ng Canada. So, sabi ko naisip ko, itry ko yung uh, Finland. Mm -hmm. Kasi nakita ko kasi sa Facebook yung Finland. So, sabi ko, itry kong apply uh, dito. So, mabilis naman ang naging process talaga. So, kailang kailangan mo lang talaga ng, yun nga, mag-aaral ka talaga. Tapos, para makapag-practice ka ng Uh, nursing dito sa Europe. So, uh, bakit Finland? Kasi education kasi sa Finland is um, mataas din talaga ang standard ng education dito sa Finland. At nakita ko rin, kinumpir ko sa ibang lugar, sa ibang lugar dito sa Europe na parang ang Finland ang mayroong mababang tuition fee. At saka, nag-offer sila ng top-ups which is kasi sa regular kasi, is yung 3 years and 6 months. So nag-offer sila ng option na one year and six months. So it is sa ibang bansa dito sa Europe, hindi mo makikitaan ng gano'ng case. so kailangan mo talagang mag-aral ng three years. Kaya yun sabi ko, since ko one year and six months, sabi ko, saglit lang naman ito, sabi ko ganyan. Pero sana mas maganda kung dumating yung sa Canada. Kasi kako, at least wala na akong kukurbimahin doon na language. So yun, so mas nauna po yung Finland uh, kaysa sa Canada. So, kaya dito talaga ako na punta. Mm. So, friend, for those who are listening to me, can you give us a glimpse of how is it to transition being a Filipino nurse? No, John, Safina, quick lang, no? Just to, to give us an idea of how is it to, ano, to transition dyan sa Finland and how is like to live there and being a Filipino nurse sa Finland? Kasi parang ang layo, no? Kung titin naman, like, ang culturally and like, of course, no, geographically, ang layo ng Finland sa Philippines, no? And kumbaga hindi ganun ka-close yung ties ng cultures ng Pilipinas and and Finland, no? So, how is it like, ano, a typical life ng isang Filipino nurse saan, sa, Finland? Ah uh, well, sir, kung anito kasi sa Finland is marami na rin sila kinukuha na na mga Filipino nurses dito. Maraming programs para makapunta dito. So, ang pinasok ko kasi pathway dito is yung international student o yung student visa yung hawak ko. So, meron silang option dito kung gusto para wala ka talagang kukunti lang yung magiging gastos mo. Man, nag-offer sila just like uh, Germany, nag-offer sila ng language. So, kailangan mo mag-aral ng 6 to 8 months. Then, shoulder yun ng employer. Tapos, kailangan mo malalim mo ka maipasa. Mali sa amin kasi, direct kami. Kami yung nag-shoulder ng tuition fee. Kami yung sa ticket. Tapos, kami ang nag-shoulder ng rent namin. Dito kami ang naghanap. So, ang pinakaiba kasi ng Finland sa Pilipinas, kasi sa Pilipinas, kasi is um, bachelor degree. Uh, bachelor degree naman dito, kailang 3 uh, years and 6 months. sa uh, Dito at saka sa Pilipinas, 4 years. Dito kasi, once na makatapos ka ng nursing, is sa Pilipinas kasi mayroong board exam eh. Dito, mayroon naman silang exam talaga na about sa, hindi siya yung exam talaga na nagtitulad sa Pilipinas na talagang mahirap. kailang yung exam nila dito is in Finnish. So, uh, isa sa mga challenges na mga, well, mga international nurses is yung ano talaga, yung language. Hmm, I see. Wow, interesting. Mm -hmm. oh. But it's good, no? I mean, it's good to know na, yun nga. So muli, so, no? Marami, ano, lumaki din yung Filipino <laughs> community dyan para hindi ka masyado malungkot. <laughs> anyway, ito sir Fred, no? I mean, nasa Finland ka na, tapos, uh, yun nga, no? Uh, you were eyeing Canada. So, what made you decide to, ano na, to to jump naman sa NCLEX after all the other licenses na meron ka? Kasi kumpleto ka na, eh. You have Middle East. Tapos, you have your license in Finland. So what would you decide na? O oh, sige, I think pwede na akong tumawid sa NCLEX this time. Kasi sir, dito kasi sa Finland, to be honest talaga, is yung uh, isa sa mga challenges talaga dito na hinaharap namin is yung language. No? Hindi ko ma-express ang sarili ko dito. Well, uh, okay, na, okay ang trabaho dito, walang... Walang question about sa trabaho dito. At katulad, ang trabaho dito is uh, parang kalahati lang talaga ng tinatrabaho natin sa Pilipinas or sa nung sa Saudi ako magaan ang trabaho dito okay lang talaga hindi ko ma hindi iwan ko sa akin to no eh hindi ko ma-express ang sarili ko dito hindi ko ma mahirap kasi talaga yung ang um, language dito so i feel frustrated kasi kung is alam naman natin na isa sa pinakaimportante na part na responsibility ng nurse is sa uh, uh, makapagbigay ka ng effective na health teaching sa pasyente kasi part yun ang patient safety. So, doon part is medyo dihado ako. So, parang uh, sabi ko parang hindi ko nakikita yung sarili kong tatagal dito. That's why I, sabi ko, ah uh, although mat, kahit na matagal yung proseso ng sa NCLEX, at least meron akong inaantay. Mm. <laughs> So Aside ano, sa friend no. Well, for example, no, if we're going to take language concerns no sa equation kumbaga, What are the po possible other motivations mo kung bakit ka nagano? Nagpursue nitong NCLEX mo naman. No, kasi talaga gusto ko na talagang kumuha ng ng exam. At ano kasi yung mga ano, karamihan kasi sa mga classmates ko na sa Amerika. So, sabi ko try ko sabi kong ganyan. At least sa uh, is kay papa ano kapo maka, ano, ako sa yun lang po, gusto ko talaga siyang i-try at saka gusto kong ano ba ang exam na ito, sabi kong ganyan. So gusto ko siyang i-try at saka gusto kong nako curious ako. Ayun nyo po, at isa yun sa mga motivation ko yung mga mates ko is sa, karamihan siya kasi nandoon sila sa, sa US. So gusto ko talagang makita sila doon. I see interesting. So, um you were working as a nurse in Finland no, tapos uh, yun nga, nag-aaral ka. So, how how did you manage yung ano, 'yung NCLEX preparation mo while being a nurse in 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 Finland naman? Paano 'yung disparity mo ah, okay. nun? like paano mo ginagawa 'yung aral mo and the stuff okay. like that? Kasi ah uh, one year ako nag-review. So, I started 2023. So, sabi ko, pinagdasal ko na kasi na sana tumagal 'yung pag-release ng ATT. Sabi kong gano'n, at least mayroon akong mahabang preparation sa pag-review kasi iba kasi yung exam na ito ng NCLEX kasi hindi siya katulad ng ibang exam na kung hindi ka pa sure doon sa sagot mo, pwede mo siyang i-mark at balikan mo siya. So, ito kasing exam kailangang dire diretso yung answering mo. So, gumawa talaga ako ng uh, calendar ko. So, first, sa uh, three months ko. Actually, first January, February, March, uh, April, nag ang ginawa ko muna is basic. Nag-start muna ako sa anatomy and physiology. So, by system yon talaga. And then, after ko ng four months na yan, meron akong libro dito na pinurchase ko pa ito sa Saudi Arabia. Yung siya. Saunders. And then, itong uh, days. Yeah. So, naglalaro ito ng uh, 4,300 questions. So, yung buong May, yun ang ginawa ko. Sinagutan ko muna ito. So, at, uh, sabi ko, at least makaka-200 questions ako per day. So, after matapos yung 4,300 questions, kasi kailangan ko consistent talaga ako. Kung ano yung nasa calendar ko, regardless kung pagod ka man, kailangan ko tapusin nagpapahingal ako ng konti pero baba, kailangan balikan. Kasi naglalaban yung katawan at isip ko eh. Sabi ko, mas powerful yung isip ko pa isa sa katawan ko. Sabi ko ganyan. So, 200 questions per day. So, dinivide ko yung 4,300 questions. Divided sa 30 days. So, naglalaro ako ng mga 150. Pero, ang goal ko kasi is naka, maka 200 questions ako per day. So, natapos ko siya ng May, yung 4,300 questions. So, After ko niyan, inassess ko saan ako mabababa. Saan ako mabababang mga subject. Saan ako ligwa sa mga subject so, na So, inassess ko siya. So, sabi ko, uh, kasi sinulat ko dito saan ako mabababa ang score na nakuha ko. So, mabababa yung nakukuha ko talaga sa pharma, sa psychiatry, kung sa medical surgical naman, mabababa ako sa gastro, hema, at respiratory. And then yun ang winork out ko. Kung saan ako mababa. At kung saan ako medyo mataas yun ang binigyan ko ng 50%. Kasi sabi nga ni Sir Ryan na ang NCLEX, doon ka niya babanatan kung saan ka mahina. At kailangan ko na siyang unahan yung NCLEX. Kung anong mahina ako, kailangan ko na siyang unahan talaga. So yun, natapos ko na yung 4,300 ng buong buwan ng May. Although mas sakit talaga sa ulo. Pero kalaunan, may, may enjoy mo yung pagsasagot din. Kung so talagang consistent ka, nandoon ang devotion mo sa pag-aaral talaga. Then in June, July, August, kasi nag-enroll ako sa IPAS Academy ng last year, 2022, if I remember, February. Pero sabi ko, um, hayaan ko lang muna kasi kagandaan kasi sa review kasi yung recorded. Kasi tem replay ako eh, cycle 8. Ilo sa mga cycle 8. <laughs> review up. At team replay. So yung June, July, August ko, finopos ko doon sa IPAS. Kasi sa, di ba sa review, doon sa cycle, kasi per subject yan, per system. Kung saan ako mahina, yun ang inulit-ulit ko. So naka, at least nakatatlong ulit ako po sa eight cycle. Kung saan lang talaga nakapaloob doon sa eight cycles na topics, yun lang talaga nireview review ko. Ang tinatapos ko yan lahat, lahat ng mga practice test ng iPass. And then, yung roadmap, apat na beses ko yan siyang binasa. Talaga naganda pa ako sa roadmap talaga. Grabe. Kasi ang ginawa ko sa IPA, sinabay ko siya sa January, February, March, April ko na-review yung roadmap. So, kasi 422 pages yan eh. So, para matapos mo yung cover to cover ng, sabi ko, para matapos ko yung cover to cover na roadmap, kasi 422 pages, sabi ko, i-divide ko siya sa 30 days. So, maglalaro lang ng 40 pages per day ang babasahin ko sa roadmap. So, natapos ko yan siya ng apat na beses cover to cover yung roadmap. At nagandahan talaga ako. And then, September, October, November, nag-purchase ako ng Archer. Ang kagandahan kasi, kaya ko in-establish yung concept talaga, which is yung anatomy and physiology. Para kako, uh, mayroon akong matibay na foundation talaga. Kaya first four months ko talaga yung yan ang finopos ko yung anatomy and physiology by system talaga wala talagang ano yan talagang by heart ang pagre-review ko niyan kaya sabi ko later na ako sa sagot kapag malapit na yung exam later na ako sa sagot ng Q-Banks kapag okay na talaga yung yung concept ko so September, October, November yun ang pag ko ng Archer and then so malapit na yung exam ano ba yung mga strategy na kailangan ko i-apply sa n na ito? Sabi kong ganyan. What I really like about you, sir, grabe, grabbing, ano, no? I mean, parang na-amaze ako doon sa area na grabe yung, yung parang dedication mo doon sa sa pag-review mo, no? Kasi, um, number one, is you have a strategy na okay, sige, magano ka muna, mag back to basics ka muna gamit yung saunders yes, sir. To, um, mo, tapos nag-answer ka ng questions, tapos hindi ka pa nakontento doon, umulit ka nung tipong uh, questions, nag uh, yung sa iPass, yung roadmap, roadmap, grabe, apat na beses. Yeah. Grabe. Mm -hmm. I love it, talagang uh, roadmap. Mm. So, I'm really, I'm really, ano, yun really, yeah, nga, na-amaze ako doon sa ganong systems na ang taas ng level of self-awareness mo kung ano yung tipong gagawin. Para, para, kasi nakalatag yung buong taon mo eh. Na, yeah. yung, okay, mo siya na okay, sige, ganitong buwan, okay, ito gagawin ko. And I really like, no, kasi ikaw mismo, kinakalculate mo yung tipong dapat mong ma-achieve on a daily basis para matapos mo yung material na gusto mong tapusin on, per month din, no? I mean, it's one Opo. of the skills na... At saka kasi nung uh, 2022, sir, eh, hindi pa ako talaga masyadong nakafag-focus at that uh, year kasi nga mayroon pa akong hinsya university. So, mm. kailangan mo mag-aaral ka. Pero the good thing is while studying, talagang nare-refresh ka. Pero hindi talaga nakakapag-focus. Yan. So kasi meron ka pang part-time. So, hindi talaga ako nakapag-focus noong year 2022. So, sabi ko, itong year 2023, 2023 kasi nag-graduate ako ng May 2023, sabi ko, okay na ito kasi magagaan na yung mga subjects ng sa university. So, ayun po, nakapag-focus talaga ako nang At saka sabi ko, kailangan ko talaga mag-review ng matagal dito. Kasi, hindi kasi po pwede talaga na yung... Uh, pakawalan -paka ko yung pagkakataon na ito, sabi ko. So, talaga sabi ko, kailangan ko mag-review ng bonggang-bongga dito. So talagang nag-start talaga ako sa basic talaga by heart yung pag-review ko ng system talaga. Ayan, talaga natutuwa din ako, no? <laughs> On how Sir Freddy is telling Hello, ma'am, <laughs> Hello, sir. Sorry, nakamobile lang ako. Wala akong video this time kasi medyo gipit tayo sa internet connection dito na area. <laughs> But I'm really very happy listening to your story nakita ko on how strategic you were when you were preparing for your examination. And one of the things that I really appreciate about your journey, Sir Freddy, is talagang hindi mo minadali itong yes. journey na to. And like, there is no race in your mind. Like, I'm going to take it slowly by slowly, but I'm sure of what I'm doing. So, na-appreciate ko yung ganon, sir, na hindi ka na-pressure Even though your classmates, your friends are already there in the USA, but you're taking your time in but you make sure na lahat ng oras na nilalaan mo is very productive. I'm also even amazed when you said yung roadmap is 422 pages. So yeah. if you are going to divide it in 30 days, dapat yeah. naka 4 pages ako in one day. Yeah, 14 pages per day. Ayun. Ay, ay, I stand correct na doon sa 14 pages. <laughs> so even that information, sir, nakikita namin na when you're preparing for your examination, you're doing it systematically. Meron ka talagang sinusundan na saan ba ako mahina? Saan yung mm -hmm. strengths ko? Ito yung calendar of study preparation ko. Kahit buong year ako mag-aaral nito, but I have a system that I'm following. First is I'm going to do the concepts for three months, and then I'm going to do the question banks for for a month, and then after which, mag queue bank ako, and then I'm going to do the strategy. That's why there is no question kung bakit naging successful ka. Because you were very consistent as well, you're very devoted on what you are doing, and you know the step by step ways on how you're going to accomplish it. So, parang nung nag-start kapalang, and dun na yung proper planning, kung paano mo gagawin yung mga bagay-bagay, and that's the reason why you have accomplished all of these licenses. Kasi may sinusundan kang sistema. I yeah, with that, help of Ipas Thank you really, sir. I hope na ito yung isa sa mga learnings na makukuha at maa-adapt ng mga classmates mo or anybody who's watching this live session, uh, this testimony ni Sir Freddy. Because if you are going to check his Facebook account, he has garnered all of the licenses na pwede niyang makuha. And this NCLEX... <laughs> This is I ultimate goal. <laughs> and we are really very proud of you. So, ayun yung pwede nating makuha at ma-adapt na hopefully, we can also learn from the experience and yung tips and strategy na ginawa ni Sir Freddy. And that's the reason why nakuha niya itong NCLEX na to. So, I'm really very proud of you, Sir. Over to you, Sir Mark. again <laughs> Thank you, Ma'am <Mamrecia>. Rachel. <laughs> Oh, uh, word for the day, ano, Ma'am Michelle and Sir Fred, devotion. No? I mean, yeah. Uh, sir Fred, I mean, yeah. thank you, Ma'am Michelle. Thank you for, for, for those thoughts. Sir Fred, no, itong, ano, itong ginawa mo na habit ko baga dito sa NCLEX mo, is this a product of your um, extensive experience sa pag prepare sa mga various licenses before? Yes, sir. Kasi yun din talaga yung laging, laging pattern ko nung kumuha ako ng exam sa Middle East nagiging at naging consistent lang talaga ako. Pero dito, dito talaga ako nag-review ng bonggang bongga sa NCLEX kasi nga kakaiba yung exam dito kasi compare kasi sa ibang uh, exam is multiple choice question, no? Dito lahat like, kasi sa NCLEX lahat-lahat na ng mga type of exam nandoon na sa kanya lahat. So, kaya medyo hindi ako komportable uh, na harapin ang NCLEX. So, kailangan ko ng mahabang, mahabang pag-review talaga. So, yun ang naging uh, ano ko. At saka, tumata kasi sa isip ko yung sinabi ni Sir, uh, ni Sir Ryan, Ryan Kim, ilo kay Sir Ryan, na ang NCLEX is doon kanya pupuntiriyahin o madidetect ng NCLEX kung saan ka mahina. Kaya in ko na kung saan talaga ako mahina. Saan talaga ako. Through yung Q-Banks, sabi ko, bumabagsak ako dito. Mababa pa yung mga score na nakukuha ko dito. Sabi ko, ito yung i-workout ko. Kasi mm -hmm. talagang mababa pa ako dito. At ayaw kong... Kasi pag uunahan ko na yung exam. <laughs> kasi doon lang man din talaga. <laughs> Magandang ano yun, no? That's really true, Sir Fred, no? I mean, ayun na. I mean, it's one of the things also. Like, especially sa mga ano ngayon, yung mga bank no? Kasi one of the things really na medyo challenging pa nagkakubank is um, syempre hindi may iwasan na marami sa atin are conscious sa scores, no? So, minsan yan, um, like maraming nalulungkot o maraming <laughs> namawala na ng gana kasi nga, ang baba ng scores sa mga question banks and all. But, tulad nung ano, nung ginawa ni Sir it's really one logical way of how to deal with yung scores na yon Kasi nga, that is for assessment purposes kasi. No? Hindi yan yung tipong end on and be all of your exam the question banks are there, the scores are there to guide you. Tulad ng ginawa ni Sir Fred na naging strategic siya in identifying kung ano ba nga ba talaga yung na niya na, ano, na areas. And look at him, no? He was mature enough in thinking na, oh, sige, dito ako potentially titirahin ko ba nga ng exam o ng computer may exam day. So, una, unahan ko na. Tama nga naman. <laughs> Separate, ako na. So, during the almost one year na ano na review mo for the exam, what were the major challenges na na-encounter mo during those period na nag-review ano, nag -re ka? As, as siguro, sir, yung ano talaga yung pagod sa trabaho, no? Saka yung may kami nagtapos, eh. So, may mga may mga ano pa talaga. May 2023 kami nagtapos ng nursing dito. And then, nakakapagod din talaga mayroon kang uh, clinical training. And then, uh, mayroon ka pang part-time. Kasi dito, hindi naman kaagad kami nakapag-permanent job. Kasi ang ang visa namin dito is uh, in student visa. So, uh, mayroon lang talaga siyang specific na oras per week kung magtrabaho ka. So, talagang mahirapan dito rin talaga yung paghahanap namin ng part-time. So, hindi talaga, yung part-time namin dito is hindi talaga inclined doon sa sa profession namin. So, Time management at saka yung, yung pagod mo sa university at saka yung uh, magre-review ka. Pero yun nga, uh, kailangan mo talaga is maging consistent ka doon sa goal mo at by anuman ang circumstances o anuman yung paghihirap na yan, kailangan nakafocus ka talaga doon. Okay lang magpahinga pahinga ng konti pero bumalik ka ulit. Kasi kailangan mong tapusin yung goal mo kasi sayang. Dun sa ano, Fred, no? dun sa ano, sa whole journey mo, no? were, were you, ano ba? Were you experiencing pressures ba? Dun sa preparation mo? Wala naman. I mean, how would you define yung ano? Kasi there are a lot of people na either internal or external pressures no, sa preparation. I mean, and daming aspects na potentially that will put pressure on, on someone who is um, preparing for the NCLEX. Ikaw ba, Sir Fred? Did you experience any pressure either internal or external while, while preparing for the test? Oo, oh, sir. Kasi uh, para sabi ko, para ma-less yung pressure, hindi ko ipapaalam na kukuha ko ng exam. At sa, sa mother ko, hindi ko pinaalam yan. Alam nila na kukuha ko ng exam. Mga classmates ko, alam nila na kukuha ko ng exam. Pero hindi nila alam kung kailan ako ng exam. So, para ka ako hindi ako ma-pressure. Siguro na sa haba na rin talaga ng pag-aaral ko. Kung sa yung pressure mo is, parang nababawasan. Natural talaga 'yon na uh, yung pressure na mararamdaman o yung anxiety kasi natural 'yun na response natin pero nababawasan 'yung kapag nakapag-establish ka na yung na, yung knowledge mo na establish mo na nababawasan yun. Wala naman din masyadong ano talaga pressure uh, sabi natin 50% kasi isa kasi sa mapapincrease uh, ng anxiety o ng pressure natin is yung hindi pa sapat yung hindi pa sapat yung knowledge mo. So, kailangan mo talagang increase yung uh, knowledge mo para kay papaano is mabawasan yung anxiety at saka yung, yun, yung pressure sa inararamdaman mo. Mm, mm, totoo yun, no? And kung yung pinaka-antidote kasi sa anxiety is ano, eh, confidence, no? Kasi the more confident you are, I mean, mag-increase kasi yung confidence ninyo kung in taking the anxiety. Kung tama yung sabi ni Sir Fred, kung okay yung preparation mo, the more sure you are kumbaga doon sa level of competence mo no in answering and click type questions, the more confident you are, the lesser kan na, na nagiging kabado, correct? Ito so, sinasabi ni Sir Fred na whenever we do anxiety management classes is whenever we ask uh, our students no, na, o oh, ano nga ba yung what bothers you baga, dito sa papalapit na exam, common palagi niyan is like yung self-perceived or like yung perception of underprepared, pero yung feeling na kulang pa yung inaral o parang medyo hindi pa ganun ka kompleto kung yung self-perception na sa mga bagay-bagay. Kasi, um, again, that is a product also of some other circumstances then kasi minsan is yung iba hindi masyado nakapag-aral ng maayos because lack of time or yung iba, lalo yung mga nasa Middle East, no, is at some point they are forced to schedule their NCLEX, kumbaga, kasi yun lang yung time para makapag-exam sila during the vacation. Regardless of okay ang preparation or hindi, they are forced to sit for the NCLEX. Kasi nga, yun lang yung opportunity para makapag-exam sila. Various, no? Yung circumstances and reasons kung bakit ganun. But for those of you na medyo may, may time, no? Or hawak yung oras ninyo and you have the liberty to choose a convenient time and date, no? Or like month kung saan nyo isa-schedule na yung uh, isa ninyo, then take the opportunity na makapag-prepare na maayos. Kasi tulad nyan, I mean, if we're going to look at the students na nakakausap natin dito sa ganitong sessions nito, is one common denominator ng mga successful na candidates dito is well-prepared sila in terms of time the more time they spend sa kanilang preparation, the better the chances of passing the NCLEX. Kasi like what Sir Fred did, imagine, natapos na yung buong Saunders. No? Yung Saunders kasi hindi ko natapos na. Ka. Parang nasa 600 pages na nga to kasi nakakaantok yung Saunders, no? <laughs> to be honest. Mm. Ang, ang ang heavy kasi ng Saunders kaya minsan talaga antukin ka and, and pero yung roadmap talaga sir ah uh, yung roadmap talaga uh, kusabaga, kasi ang roadmap ang pinakasamari na ng Saunders mm -hmm. eh. pagka, ano siya concise at saka napakadaling intindihin. Kaya talagang ginawa kong hobby yung hanggang ngayon binabasa ko pa rin talaga siya. Sabi ko, hmm. hindi ko ito pakakawalan. Parang nagiging habit ko nang basahin talaga yung roadmap. Pakalaki talagang uh, tulong ng roadmap kasi ano siya. Yung explanation niya is madaling mo siyang maintindihan. Totoo yun, no? And uh, one key material, kumaga palagi, na mm -hmm. nami-mention ng mga passers is yung roadmap, no? Especially pag malapit mm -hmm. ng mga exam. Kasi tama yung sinabi ng Sir Fred, it's, ano kasi yan eh, it's a summary or like uh, concise version yan ng lahat ng lecture. So kung mag if you want to refresh yourself, no, with the concepts na inaral mo for the past mm -hmm. few months, pag malapit ka na mga exam, then roadmap really is your friend. Kasi talagang yeah. i-re-remind ka niyan noong difference mo ng addisons mo and cushions mo o halimbawa yung mga paano ba magmix ng insulin no or for example ano nga ba yung mga cranial nerves mo ano ba yung mga milestones nung growth and development mo so those are the some things kasi na minsan pag nakakalimutan niya ng mga candidates feeling nila hindi sila papasa kasi ala hindi ko na hindi ko na matandaan yung milestone nung ano nung mga toddler for example minsan yan is no ano ini eh, no overemphasize yung ganung classing thoughts so roadmap can really help you in in that no, to remind you of those things para mas maging ano confident kayo pag malapit na mag-exam. Ayan, so speaking, sir, of exam. So, kwento nyo kami on your experience doon sa actual exam day mo naman. Saan ka nag-exam and how was the experience? Kasi, sir, dito sa Finland, walang person view dito eh, na about sa uh, in, sa exam. So, doon ako nag-exam sa Paris, sa, sa Paris, France. So, may mga kasabayan din akong galing Germany. So, yung a day before the exam, lumipad na ako papuntang France. So, yun, nag ko ako doon ng one day. Yung malapit lang talaga, doon sa, sa balakap, sa kabilang street lang yung person view. So, pagdating ko ng France, so, pinuntahan ko kaagad yung uh, testing center. And then, talagang, binilify ko kung ito talaga yung sa NCLEX na exam, sabi niya. So, yun nga. And then, yung gabi na yun, isa, uh, hindi ka masyado talagang, hindi ka comfortable talaga kasi, well, nandun kasi talaga yung anxiety. Pero sabi ko, kailangan kong irampa ito, sabi kong ganyan. Kasi ito na yung judgment day. At dito ako hahatulan kung how far ba talaga yung napagdaan yung ni-review ko, sabi ko. Sabi ko, ito na yung paghahatol sa akin. Sabi ko, So, kasi 8 o'clock kasi yung ano eh, 8 o'clock yung exam. So, 7.30 nandoon. Tapos, chika-chika sa mga nandoon. Maraming Pilipino nandoon. At saka maraming IPAS din ang nandoon eh, Na kasabayan ko. Galing Germany sila. Ayun, pumasok kami doon, mga 7.30. So, yung mga mukha namin doon, parang si Manasanta. Santa. Parang hindi talaga wala talagang ano as in malungkot yung mukha namin pero kailangan kabi ko kailangan ko irampa ito kasi sabi ko ito na yung susubukan na saan ka talaga sabi ko how far talaga yung pag-aralan so ayon uh, pinabasa kami ng mga rules ng person view tapos yon hindi ko naman masyado talaga nabasa kasi pinasa ko na siya online then kung sino mauna so tumaas kagad ako ng kamay kami kung and then ginaid ako doon sa table ko sa ano yon eh sa number one ako na assign hindi mo na ako nag-start doon eh ninamnam ko muna sabi ko nagdasal ako talaga sabi ko ng sa Panginoon na talaga sabi ko ah ito na kako Lord sabi ko ikaw na ang gumalaw nito sabi ko sa akin sabi ko, wala naman akong pagkupulang at pinakita ko naman talagang sincere yung pagre-review ko. Ikaw na ang gumalaw sa akin. Sabi ko, ganyan. Ikaw na ang bahala, sabi ko sa lahat. Sabi ko, sa lahat na nandito, ikaw na ka ako. I-bless mo kami lahat dito. So, hindi matagal ako bago nag-click ng computer. Sabi ko, uh, ito na ka ako talaga. So nung pagkaupo ko doon, nilagay ko kagad yung headset ko para ka ako at least kahit paano makapag-concentrate ako sa exam. And then, yung first question, kasi naalala ko yung sinabi ni Ma'am Pao, kailangan, yung strategy is kailangan mong damdamin na nandoon ka sa scenario. Kailangan mong nandoon ka mismo. Halimbawa kung mayroong, mayroong binigay sa'yo na question na situation, damdamin mo nandoon ka sa sitwasyon na yun. So yun ang ginawa ko tapos naalala ko yung sinabi niya na kapag pinili ko ba yung choice na ito, makakatulong sa pasyente o makakadili lang. Kung pinili ko ba yung choice letter B, kung lumabas ako sa, sa room ng pasyente eh, sa, at tinawag yung doktor, baka pagbalik ko ano nang mangyari sa pasyente. So, yun ang mga ano ko. Kaya bawat bigay ng computer sa akin, bawat choices doon, inaano ko talaga siya, hindi scrutinize. Dapat pa itong one, para ito ba talaga ang hinihingi ng ng question na ito ito ba expected ba talaga sa pasyente o hindi naman ito ba talaga ay accurate or hindi so hindi ko alam na yung boses ko narinig pala ng kabilang kasi magkadikit lang din eh narinig niya pala yung boses ko no <laughs> na maingay <laughs> sa ibas si din yun siya so sabi ko kasi karamihan kasi na, na karamihan kasi na question talaga sa akin is yung uh, stand stand alone question at saka yung bow tie eh. So kunti lang yung naibigay sa aking sata at nagpapasalamat ako. Ah, <laughs> uh, sabi ko sa so bow tie, kay papaano hindi ako talaga dito maliligwa. Kay papaano ka ako mayroon akong score dito. Kaya kailang, sabi ko nung sa stand, stand alone question, sabi ko kailang talaga tama ito kasi walang magiging score ito. So, yun nga. Uh, lahat ng strategy doon na advice ng mga educators talagang in-apply ko sa uh, day ng exam. And then sabi ko sa Panginoon, na actually nakaset yung mind ko sa 150 question. Sabi ko ganyan kasi para hindi ka ma-frustrate. Pero at the same time, binabantayin ko siya. <laughs> binabantayin ko yung, yung question. So sa 84 question, yung binigay pa rin is yung stand alone. Sabi ko, hindi sabi ko hindi na ako tinatatanan ng standalo na ito sabi kong ganyan na type of exam so sa 85 question which is pinaka gusto ko talaga ng subject is yung pedya so yun ang lobabas na sa ata sa akin so before nag shutdown yung computer sabi ko thank you lord kasi talaga ito yung paborito kong ano sa field of nursing kaya ayun sir mark Gabi, yeah, no? And it's, it's so good, no? Kasi marami ka nakasabay ng mga taga-ipas doon, no? So, somehow siguro, I, I, don't know, um, maganda yun sa pakaramdam kasi nga, you have, ano, somehow, you have people na meron kayong, ano, sort of affinity with each other, no? Ayan, so, uh, for those, no, na, ano, na nasa Europe, no? Or like, nasa Middle East, so at least, ayan, meron ng testing center sa Paris, yan kasi before, it's nasa London lang. So, at least we have in Paris, no? So, yeah, you can take also yes. you know, in Paris, yung mga nasa Europe na mga students natin. Okay? Um, mm -hmm. Sir Fred, before we wake up the conversation, I mean, how how did the uh, how did the review program help you during the ano uh, during the whole one year of preparation again what for your NCLEX? Kasi ang maganda kasi ang platform talaga ng iPass no. Kaya hindi talaga ako nakapag-attend ng live discussion. I replay ako. So ang kagandahan kasi sa platform ng iPass is yung recorded. So walang pressure doon. So tulad sa amin na, na hindi mo talagang magawa makapag-attend ng live uh, discussion, at least mayroon kang recorder anytime na pwede mo siyang i-access. At saka, ang kagandahan kasi is mahaba yung binibigay na preparation ng IPAS. I think is uh, yung isang cycle is good for one year. At saka pwede mo siyang, yung ibang cycles, pwede mo rin siyang ma-access kasi nandoon lang din lahat yun sa model. pero yung in ko talaga kung saan lang kasi talaga pertaining doon sa cycles ko, yun lang talaga yung inulit ko lang ng, ng tatlong beses. Ang lahat kasi nang nandun na sa IPAS lahat eh, yung practice test, yung review na paka, uh, ano talaga siya, intensive review. Ang, at siguro ang nagkakatalo lang talaga yung strategy kung paano mo siya harapin yung question sa date na, sa date ng exam mo, yung doon nagkakatalo para sa akin doon nagkakatalo sa strategy kung anong i-apply ia mong strategy to all yeah. Ayan. Ayun ah. So, I'm so amazed din. You know, at same, marami sabi ng mga klase nakaka -amaze. Yes, it is. no And inspiring kasi we, we, are talking to, for those who are just joining us with the session, no especially yung ano yung mga kaka lang sa program, no? So, we we have someone here. We're talking to someone who has achieved a lot in terms of licenses, no? Siguro, if we're going to, if we're going to write yung name ni Sir Fred, it's like, ang daming suffix sa dulo. <laughs> yeah. Well, kasi ang, ang IPAS kasi, ang naniniwala ko ng IPAS yung pinadalang uh, instrumento ng Panginoon para may sakatuparan ko ang lahat ng yan. Kasi, yung sila kasi talaga yung naging part ng buhay ko kasi yung yung sa Middle East pa lang sila na yung naging easy para sa akin yung mga yung mga achievements na yan dahil sa kanila at saka napaka-transparent ng IPAS talaga so talagang napakaganda ng programs talaga na offer ng IPAS. ginamit talaga ng instrument ng Panginoon yung ipass para ma-achieve ko ang mga yan ah no, sir but thank you really no for for the trust and of course no for for really have been working with Ipas for the past I don't know five years more than siguro five years mm. it's so so nice to to Maganda din sa pakaramdam din na, sa amin no na like 'yan nga sabi ko kanina is take like it for going to sum up yung mga suffixes ng name mo ang dami ang dami sa dulo no like PHRN RM registered midwife ka pa Then, yung licenses mo sa media, so you have like, ano ba? DOHRN, SCF, -E -E HSRN, OMSBRN, you have yung Finland RN mo, tapos eto, USRN. I mean, really, no? For for those of you who are, you know joining us, I mean, siguro, we can take really inspiration to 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 Sir Fred kasi he was able to achieve all those licenses. In total, siguro, you have around six nursing licenses. <laughs> Ang dami. <laughs> That's a lot. You have a total of six nursing licenses in different countries, no? And it's really one of the the things that we can also emulate then. It's really a product of, sabi mo kanina, like, devotion and hard work and yung love mm -hmm. mo. no? Mm -hmm. you know? Kasi yun ang uh, nagiging, yung kasi uh, kapag stress ako, so sabi ko magbasa ako ng roadmap. So kahit nakahiga ako, kailangan ko magbasa ng roadmap. Kasi sabi hinahanap na siya ng, hanggang ngayon, kasi, kasi pa, pa, pasado ka na, pasado naman na tayo, pasado ka naman na tayo sa exam. Kailangan mo pa rin talaga magpasa kasi yun na rin talaga ang kasama na yun talaga sa trabaho mo. Kailangan mo i-update yung sarili mo kasi yun naman talaga ang magiging trabaho mo kasi yung knowledge mo, kailangan mo i-apply sa skills. So hindi That's lang natatapos sa NCLEX, hindi lang natatapos sa exam yung pag-aaral, kundi continuous yan That's eh. true, no? And mm -hmm. tama yun. Bottom line, from from Sir Fred, never stop learning. No? Yeah. Mm -mm. Learning kasi, and it never stops, no? Ayan. No, Sir Fred, no? I'm, I'm really happy to have this conversation with you. And of course, Thank no, you, Sir Mark. Really special, me, on a personal level, no? Kasi, of course, no? Kasi man ako ikaw. And of course, we're from the same school. I'm really proud. <laughs> I'm really, really, proud of people na galing sa school natin. No? Kasi of course, yung, yung school kasi natin, very low-key lang yan. Hindi <laughs> yan well known, no? but then again, whenever I talk to people who are excelling, no? galing from from us, no? is, yes, you know, I'm really proud no? on a personal note. No? And, ayan, yeah, Sir Fred, anything that you want to say to your classmates right now and lahat ng mga naga aspire then to be like you, no? na maging US din soon. What what can you tell them? So kailangan kasi talaga sa pag-review is yung pagiging consistent mo sa yung dedication mo at sa yung devotion mo talaga sa pag-aaral eh. Yung inspiration niyo so gawin yung inspiration yung pangarap niyo at sa yung, yung family niyo. And then doon lang nagkakatalo talaga. Although alam naman natin yan lahat kasi nag-aral naman tayo ng four years ng uh, Actually, ang pag-aaral natin sa Pilipinas compared dito sa Europe is mas intensive talaga yung pag-aaral natin sa Pilipinas. So, nagkakatalo lang talaga doon sa strategy. Balikan kung ano yung basic at tapos i-assess sa sarili kung saan ka mahina at yun ang i-workout mo. At yung pinaka-importante, kailangan maging consistent ka doon. Nakakapagod talaga mag-review, oo. Pero kapag tuloy-tuloy yan, -tuloy nakikin consistent ka sa pag-aaral, hahanapin na yan ng, ng isip mo at ng katawan mo. Siguro one month, first week talaga yan, mapapagod ka. Pero kung a month lang yan talaga, ma, ma adapt na yan ng anong katawan mo. At saka, yung importante yung strategy ng sa pagsasagot sa exam. Yan isa yan sa mga importante. Ayan, ang daming I mean, takeaways na ni kay Sir Fred, no? Ayan, so of course, Sir Fred, no? Meron kaming patoken sa iyo naman kasi officially graduate ka na sa IPAS. No? <laughs> Thank you, Sir Bob. Ayan, so Sir Fred, please accept this simple token from your IPAS family naman. So we're giving you this ankle certificate. So this is a proof that you are a safe nurse. Based, of course, no? From the SA Standards of Nursing Practice. So this is signed by me and Sir Jay. so Sir Freddy, sana maging ano? reminder sa itong certificate nito of all the hard work that you put through dito sa NCLEX mo na ito. Ayun na. So, please accept our simple Thank you, Sir Mark. Welcome po. Ma'am At saka, thank you sa mga, sa mga educators. Talagang napaka-bongga, napaka-gagaling. At sa mga nag-process ng documents ko sa IPAS, sa, sa IPAS na personal, talagang thank you so much. Talagang kapag nag-email ka talagang, yung response is mabilis.